In-order to guys sa Lazada. sa Shopee. Sa Pandaslime. Kasi po, Sulat ko na lang yung pangalan. ng shop niya sa description link. Naano ko na to guys na Wow! doon, sprayan ko na to ng alcohol. Matagal na to dumating, kaya lang ko lang binuksan. So, hindi ko po yan alam. Kasi sa online store. No. Bibisit down lang, baka malaglag na. Ayan, thank you Pandaslime. Hindi to hindi to sponsor ng Pandaslime kesa. Binili namin to. Binili ko lang to. In-order ko to. Kasi si Alice etong complete slime kit, slime squad. Nawala yung yung price ko kung magkano order, like kung magkano yung slime kit. Tingnan ko na lang sa website nila, tapos lagay ko sa description box. Yan. Okay. Tapos bumili na rin ako umorder na rin ako ng activator. Kasi mahirap maggawa ng slime kapag yung detergent at saka hindi lang yung gamit. Ang hirap niya i-ini. Tapos, hindi siya yung pansya, di ba? So, ngayon, try namin itong activator sa Pandaslime. Medyo na lang guys, napipilang yung niya. Kasi po, ang dami doon nalagay. Yan. So, ito yung slime activator. Kita nyo ba? Opo. Baliktad nun. Yan. Slime activator. Malaki din siya. Kalimutan ko yung price eh. Mamaya, susulat mo lang sa description box. Tapos umorder din ako nito. Ayan. Yan. Ano yan? Magandang umorder sa... umorder din ako nito. Isa pa. Walang ba yung hirap ng buksan. Kasi seal na seal. Maganda siya. Para hindi matatapon talaga. Pwede ba itong ginamit ng putin? Opo. Pero wala akong hindi ko nakalagay pang color. Meron din siya color. Panda. Ano ba tawag dito? Yung makakain mo dito. Yung styrofoam na iba color. Orange, light blue, tsaka purple. May tawag dito pero nakalimutan ko. Ano ko na lang. Sulat ko na lang sa description box. Tapos pag nakagawa ka ng slime, meron din siyang ilalagay dito para safe yung slime. Hindi siya titigas. Kasi po, Tapos, bumili na rin ako ng purple. slime color na purple and pink. Yan, silang dalawa. Lagay ko na lang sa description box kung magkano bili namin. Tapos ito yung sa slime kit. Kompleto na to. Meron din siyang kasamang styro na bilog-bilog, na white color lang. Tapos meron na rin siyang slime color na color red yata. Ay, dalawa na tuloy yung red ko. Hindi ko alam na rin yung kasama. Ay, white. Tapos merong mermaid scents. Pabango to yata. Pabango yata para mabango yung slime. Tapos, yung sa slime kit, meron din siyang kasamang activator nga ba? Activator,
by pandaslimesph. Do not shake well. Huwag daw masyadong haluin. Tapos, ito na rin siya. May kasama na rin siya isang glue. Yan, glue. Isa lang po. Tapos, may kasama siyang pang-mix na popsicle stick yata tawag. Popsicle stick. Ako lang po At saka, meron ding glitters. Yan ang laman niya. So, ayun lang po. Ayun siya. Ayun lang. Squeeze. So, wait lang po. Slime core essence. Activate. Now, slowly add the Panda Slimes activator and Baby, let's go na. Ha? Let's go na. So, ngayon, may titignan na. so, ayan yung Let's mga start! Ay, wait. nabili namin sa Panda Slime. Sa Shopee yan guys. Sa Shopee sila. Hindi ano guys tawag doon, hindi yan sponsor. Binili namin yan kasi favorite kasi ni ate gumawa ng slime. Sa tuwing natutulog ako ng tanghali, lahat na lang ng gamit ko sa CR, ginagamit niya toothpaste, shampoo, nag-iimbento siya na makagawa siya ng slime. So ayan, binili ko siya ng sarili niyang slime kit para yan na lang ang kanyang gagawin. Hindi na siya mag-aaksaya ng gamit ko sa CR. Yung magamit namin sa panligo, toothpaste, ganyan. Sayang kasi, kaya ayan, bili na lang. Where's So, the lalagyan? ayan lang naman guys. Wala na akong Ayun ibang yung in-order biro. eh. Wala lang lalagyan. Wala na akong ibang in-order, yan lang. So next time, try namin ulit ng order. O Panda Slime, baka naman. Hello! Order kayo sa Panda Slime, guys. Maganda, mura lang siya. Ako na yan, kuya. Tapos ang bilis din ng shipping niya. Ano lang siya, parang in-order ko siya. Wala ko yung lalagyan. In-order ko siya na... Wala ko Matagal na kasi nito Kuya, eh. bigyan mo din siya. Wala na isa lang. In-order ko to na... May mix tayong dalawa. Ano lang mo siguro guys, diniliver to ano lang. Ilang araw lang. Mga ano lang siguro, 2 to 3 days. Wala pa. Dumating agad yung delivery ko ng itong sa ano bang, nila? Oh, Gogo Express sila guys. Mabilis yung delivery ng Panda Slime. Kaya, order na kayo doon guys. So, ngayon guys, na-try nyo lang slime. slime. Binyagan na nila yung kanilang Meron doon. slime. Mama, Ita-try na nilang gumawa ng slime. Sige kuya, turuan mo sila ron. ano to? So, una guys, gagamit siya ng konting glue. Ayun na lang ate yung pang-brush ng Ako yung kutsara. Ano ang system doon kuya? Baka little, konti lang muna gawin niyo ha. Okay. Okay na yan. Nam, ito nam. Ito nam. Lagyan mo yung awit. Anti lang din. Anti na yung... Yan. Wala pa. And... Try natin Mamaya pa, mamaya ang pa lalagyan pa ano ng ba? activator. activator. Hindi ko alam kung ilang patak guys eh. Mamaya So try muna natin dalawa. 3 drops. Nanawan. 2, 3. Ako na yung kay Sam. 3 drops lang guys ha. Ako yung purple. 1, Ay, no, 2, 3. Mamaya pa. Mix nyo na muna. Gusto natin isa. Wow. Wow. Dream niyang magkaroon ng ganyan guys. Slime activator. Mama, tumitikas na Tsaka siya slime agad-agad. kit. Sige, mix it. Ma, Konti pa. opo. Ano gusto? Wow! Dalawang pata. Mix it well. Okay. So, mabilis na siya guys mag-ano ko.
parang ako hindi masyado ng glue, pero Okay lang po. okay lang kasi first try. Nagkulay na yung flame namin. Sa stickness lang yan eh. So, pwede na siguro to kuya. Okay na Ikaw to. na lang eh kung paano. Okay na po. Mix mo siya ng mix mo siya ng anong color gusto mo? Purple? Red. Red? Ina. I-mix mo siya, i-mix mo. So, ako mo rin sa'yo, hindi alo na. Hindi mo kung sa'yo. Ooh, 1, 2. Try it, mix it. Wow, pink siya. Blue sa'yo, bunso. Purple. Wala tayong blue eh. Purple lang. Purple. Purple. Okay. Kuya, akin na purple daw si Sam. Bigas. Sige, mix it. Bali niya para. Meron pa po to. Sige. Wow. 2 drops. Yan. O, kuya. Mix mo muna. Wow. Kunti ko siya. Tingko. Maganda Ang bilis na nga tapos. mag-activate, no? Kapag activator talaga, maganda. Glitter. Pero kapag